Hi guys! So for today's video, mag-unbox po tayo nito. Ito po ay plow attachment na nabili ko online at ito po ay ikakabit natin sa mini tiller para sa gayon ay madali na po ang pagbungkal ng lupa kung tayo ay magtatanim ng gulay. Sa video rin pong ito ay papakita namin kung paano ito i-install at iti-test na rin po natin ito. So, disclaimer lang po, hindi po ito sponsored video. So, ganito po yung itsura niya in actual. Parang pareho naman po sa nakapost online. And mabigat po siya, mga 10 kilos po. So, dito na nga po tayo sa ating mini tiller. At papalitan na po natin yung existing attachment niya ng ating biniling bagong plow attachment. So, wala naman po tayong tools na kailangan. Kailangan lang po natin i-remove yung lock pin niya sa baba. Hilahin lang po natin ito para ma-release yung lock at para mapalitan na po natin ng plow attachment. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. So guys, eto na. Ito-test na natin siya. Hindi pa naman natin siya gagamitin kasi wala pa naman kaming itatanim. Ito-test lang natin kung legit nga siyang nakakabungkal ng lupa. Don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. So guys, okay naman po yung nabili nating plow attachment para sa ating mini tiller. At magagamit po talaga natin siya sa susunod na magtatanim tayo ng gulay.